Grabing snow. Real snow. Puno na ang Queenstown ng snow. For the first time. Grabing snow ngayon. Ito na yung last snow ng New Zealand. First time lang nagkaganito ngayon sa Queenstown, no? Na puting-puti na dito sa kuan. Grabing ano ngayon? Napakalamig pero kita. Grabe. Grabe ang puti na dito sa kuan. Nga na. Pati yung kalsada puting-puti na. Grabe pa snow ngayon. Puno na yung damit ko sa snow. Ayun, sasakyan. Yeah. First time in Queenstown na nagkaganito. Grabing snow, grabe. Puting-puti na lahat. Kamusta? Uwi na kayo? Oo, uwi na. Delikado yung daan eh. Mag-ingat kayo sa pagdadrive, kabayan. Ingat kayo, ingat. Madulas ang daan ngayon, ha? Double check, double tire. So, ikaw kabayan, uwi ka na rin? Hindi. Ah, hindi ka uwi? Lalaro mo na ako sa Sige. So, grabing ano ngayon, nag-uwian na yung aking mga kasama. Ayan, mga kasama ko sa trabaho. Kasi medyo ano na. Pinauwi na kami ng aming manager kasi hanggang alas 7 pa to ng madaling alas 7 ng hapon pa ata to, alas 7 ng gabi matatapos yung snow. So, grabe. First time sa Queenstown na grabing snow ngayon. Napaka-tindi. So mga kabayan, keep safe sa pagdadrive. Double check. Double ingat, double ingat. Kaya tingnan mo yung sasakyan, napuno na ng snow. Ayun. Yan yung site namin. Ayan. Grabe ngayon. Napaka-tindi ng snow. So, abangan nyo pa mamaya. Ayan guys,
Ito na, sa harapan. Yan, may sasakyan. Hindi na makita yung harapan. Napuno na ng snow. Yan. Sakit na sa kamay. Yan, hindi na mo nga sasakyan. Puno na ng snow. So, yan, hindi na mo mga sasakyan. Napaka, napuno na, hindi na makita. Lalo na itong sasakyan na isa. Ano nangyari dito sa sasakyan? Puno ng isla. Grabing snow ngayong araw na to. Start siya ng 7:30 hanggang ngayon nag-snow pa rin. So medyo madulas ang daan. So ayan, papasok na ako sa sasakyan. Ayan, ang sasakyan na ayan, diba? Hindi na makita yung loob. Fucking hell. Pumasok sa loob. Kabuang. Ayos na rin mo. Sa labas. Pumasok sa loob ng snow. Ayan si Bongski, yan si Bongski. Bongski. No, it's no. Ala! Tayo dyan to. Ano na? Tanggalin mo. Ikaw na kagano. Tayo dyan. Loko. Tanggalin mo yung niya. Sapin. Itaktak mo sa Ayun yung pumasok. isno na pakalut. Sirado tong kotse ko. Pumasok pa rin. Bukas pala yung bintana. Bukas yung bintana. Loko. Sige na. Sige na kaibigan. Salamat po sa panonood at kami ay uuwi na. Bilisan mo. Okay, uwi na tayo. Yes sir. Uwi na. Maraming snow. Basa yung daan. Sa maning akong driver. Patak-patak na preno ay. Asa naman to? Asa naman tong butas? Sige, diretsuin mo na. Di ata umuwi yung mga Pilipino. Hindi nga. Ayaw lang. Napakaluwit talaga ni Rambo. Bagay, umiinit na tuloy Medyo may araw na. Kaya guys, tingnan mo snow sa sasakyan. Ayaw pa malaglag. Ayan. Hello vlog! Itong puting-puti na lahat ng daan. Sige, pasok no ningning. Grabe ang ganda tingnan dyan, no? Ay, yan, mayroon pa pala tayong doon. Diretso man. Huwag kang diretso. Kalimutan Daan mo na dahil tayo sa sa isla. Ayan. Ayan.
Puro puti na, puro puti. Hello. Seatbelt. Yes, sir. Make sure. Seatbelt first. Yeah, bro. Pasok no, Ningning. Ningning, pasok. Ayan yung paikot. Nag-yellow. Nag-yellow. Kaya mga sasakyan, wala na, napuno na. Ayan, pauwi na kami sa aming bahay kasi pinauwi na kami pagka daw may stranded kami. Stranded 3 minutes lang. Akala nila malayo yung bahay namin. Nakakalapit lang. Nadali si boss, nadali. Kala mo ha? Kala mo 30 minutes ang biyahe. 3 minutes lang yung biyahe namin sa bahay. Pwede na karin. Si bossing. Yan puting-puti na talaga. Angkot si. Pasok, Okay, Ningning, pasok. Sakit na yung kamay ko. Ay, kaibigan, yung mga kotse, ayaw. Grabe, batong-bato yung isno, no? Ito, ang ganda tingnan dyan doon. Blossom. From Blossom. Parang blossom na, blossom. Ayan, tingnan mo yung mga kahoy. Parang may mga bulak. It's okay, darling. Yeah. Sige. Take good care, darling. Yeah. Smile. Yun, the best yung mga tao dito. No? Maori. Napaka-friendly. Maurice. Yeah. Maori yun? Ayan. Yan, nandito na Malapit kami. na kami sa bahay namin. Ayan. Ayan, nalaglag. Ah, Kita sa video yung nalaglag ng... Ayan. Ayan na. punta ako dyan mamaya. Ayan, si Rap-Rap. Puno na ng Si isno. Dodong Rap-Rap. Naligo. Naligo Sobrang ng saya. isno si Rap-Rap. Linis si Rap-Rap. Nalinis. Wow. Ano nangyari sa'yo, Rap-Rap? Ayan, nandito na kami mga kaibigan. Dating na. Dating na sa bahay. Tingnan mo yung nangyari kay Rap-Rap. Dali namin yung bossing namin. Akala Pati dito sa bahay, no? Ayan, si Rap-Rap. Mawawa si Rap-Rap na napuno ng isno. Naiwan si Rap-Rap kaya napuno ng isno si Rap-Rap. Ayan. Narating na rin kami sa bahay. Ayan, si Rap-Rap. Naiwan. Puno ng isno. Okay, sa bahay. Tingnan mo yung bahay namin. Oh, hagdan. Yan. Nababalot. Nababalot na yung isno.